salamat sa iyong puna. Ay na po, Gagabos mga tugang. Welcome once again sa programang Hapon with Father Butch Bombase o niya ring ng Agosto. Aming sarili ay aming laging tapat at Papasamat kay Bonjing na pakarhay niya iniho. At least nag-agira kami ko at medyo magagayo na din nagpaputol-putol bakon iyo sa kuyang sound. Thank you very much Bon. Magaling talaga sa mga technical at technician sa katuyang stasyon sa DCTV. Thank you very much. Welcome po kamo Gabos sa satuyang masyon amang Panoy Father tuwing alauna hanggang alas 2 ng hapon, Lunes hanggang Biyernes. At syempre, pinag-utos na dyan, so ano mang ikakarahay. Kaya pwede ka mong mag-text sa kuya sa 0925-811-3851 at the same time sa 09665338-475. Mag-share ka mo kung ano ang marhay o ano mang ikakarahay. Yun. Babasahon ko. Pag ikakaraot iyan at makakaraot o maipapakaraot, eh ko babasahon. So, siyempre, so ikakarahay sana, no? Di ba, nag-text ka mo sa kuya ng mga passages na ikakarahay, lalo na kung yan na pag-urlayan sa kung yan na hapon. Sa tuwing pag-urlayan, nanunugod siyempre yan sa Taramon o marhay na bareta ng kagurangnan aral daw. Ang gusto kong paabot sa inyo mga tugang kung ano ang marhay na bareta. Magayunan baga, ano naman Father ang marhay na bareta mo niyan? Ang magayon na bareta mo niyan, no, mapalayas ni Kristo, napalayas si Kristo ang demonyo. Yan ang magayon na bareta. Kaya kita man matubod, pinatubod ta inihong nangyari ito hanggang kunyan na ang Diyos ay makapangyarihan. No? Siyempre mga tugang, ang Diyos makapangyarihan. Kaya minsan naisip na mapapahali man kaya ng Diyos ang COVID-19. Iyo, kaya yan. Pero siyempre, igwa kita ng kooperasyon. Ano kayo sa ebanghelyo mo yan? Okay? So, pero bago kita magpadakos ka sa programang Marhay na Hapon, mga tugang, ini-welcome ko ka mga Gabos. At syempre, i-welcome taman ang Diyos. Iyo baga? Syempre, mga tugang, i-welcome ta ang Diyos. Kasi, magayon na kaibahan ta ang Diyos permiso sa tuyang mga pag-urulay-ulay, sa ating mga gibo, pwedeng sabihin tayo, ay, ipuan ta ang Diyos permiso. Kaya mga tugang, kaya ngunyan, magpangadyi mo na kita kasatuyang pangadyi o na memorary. Okay? Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Alalahanin mo, o kabanal-banalan Birhen Maria, o walang sino mang humiling na iyong kalinga at tulong na hindi mo tinugunan. Kapag titiwalang ito, kami na mga makasalanan, umaasa sa iyong pagmamahal. O Birhen na mga Birhen at ina naming lahat, huwag mong biguin ang aming kahilingan sa aming mga pangangailangan. Pagkus kami iyong dinggin at kaawaan. At mahal na Birhen Maria, hiningi po namin sa iyo na bendisyonan niya po ang himpilan nito ng DCGB. Ang may-ari, ang namamahala, ang nangangasiwa, o ang mga nagtatrabaho, lahat ng mga tumutulong, at lalong-lalo na ang lahat ng mga tagapakinig ng DCGB.
na iligtas niya po kami sa anumang masama, sa anumang mga sakit at lalong-lalo na sa COVID-19. Upang kami maging kasangkapan sa pagpapalaganap ng kabutihan. Tulungan niya po kami, anumang aming gawin, anumang aming sasabihin, ay maging kalugod-lugod sa iyo at kapakipakinabang sa lahat ng tao. Ang lahat ito hiningin namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas, pagpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay, mga tugang, sana yaon ka mo sa maray na kabugtakan. At gusto kong batiin, nag-text sa Kuya Tulo si 788. Ano? May mga tugang sabi sa Kuya, nag-text sa Kuya ini, oh. Okay, basahan ko ta. Aming sari. Good afternoon, Father. Pakibati po agum ko. Nagdadawog sa imo. Permi, si Chris Campo dyan sa Bulod. Kan Jaro Malinaw, salamat po. Okay, thank you very much. Nasa Bulod ka, ha? Maray dyan mga ta. Magayon iyan na mag-exercise ka sa breathing. Okay, mga tugang. Yan ang mga gusto ko, no? Na magpamatik ka mo ta. Sabihin ko na, siyempre, gusto kong batiin ang sa kuya mga amiga-amigo, lalong-lalo na yung sa Bakulod pa, si Malo, nagdadawag yan, si Lutuya, sa Napaliches, ano? So mga tugang, sana, of course, sa ko yung pinsana si Manay Baby, si Manay Tony na nasa Japan, ng Gabos, lalong-lalo na si Roy, nagdadawag yan, si Sally, kadakol baga, kadakol talaga nagdadawag sa tuwi dyan. Yan dyan si itong taga-Katanduan sa paninta nagdadawag sa kuya. Si Nita yata. Si Romy Briso. Of course, si Mariam nagdadawag. Pero katugang, ang sa tuwi ang pag-urulayan, mananggad ang kapangyarihan ng Diyos. Eh, sapagkat ang Ebanghelyo mo niyan, manunugod iyan mga tugang, pagpapalayas sa masamang espiritu. Kaya ang ganyan, magtubod sana kita. Minsan baga kaya magkitagaan na nagpaparatubod baga. Minsan nagpaparaduda pa kita Ano yun? Kaya magayon na yung nangyari. Okay? So basahan ko mga tugang bago tayo mag-break. Station break. Yung Ebanghelyo niya daw halis sa Ebanghelyo ni San Lucas, okay? Kabanata 4, talata 31 hanggang 37. Okay? Basahan ko muna pagkatapos may station break kita, pagkatapos ipanagos tagiraray. Uni mga tugang. Dangan nagduman si Jesus, okay? Nagduman si Jesus sa Kaparnaum. Sarong banwaan, okay? Sa Galilea. So mga tugang na pinahiling sa tuwid na ang Kaparnaum sarong banwaan sa Galilea. Para yan na Ligaspi sarong banwaan lugar yan kang Albay. Nagtukdo si Jesus sa mga tao sa aldaw ng Sabat. Yan, sa aldaw, alam mo aldaw na Sabat, bawal talaga sa inda. Pero si Jesus, nagtukdo nga ni, nang alas sinda, gabos kang katukduan niya, huli ta igwa ning kapangyarihan ang sa iyang tataramon. Okay, magayunon baga, may kapangyarihan ang sa iyang tataramon. Okay, yan ang pag-urulayan ta sa tiyang diraraya. Ang sa tuyang mga tataramon, may kapangyarihan. Igwa naman sa sinagoga, ning lalaking may maraot na espiritu. Nagkurahaw, okay? Nagkurahaw ning kusog ang lalaki. Anong labot mo sa mo? Jesus na taga Nazaret. Nagdigdi ka sa pagrumpag sa mo. Midbid ka. Ika ang banal na sugo ning Dios. Mahiling tata. So demonyo, midbid nga ni ang Jesus, Kaya hindi lahat ng mga nakakakilala sa Diyos ay matitino.
Hindi lahat na nakakakilala sa Diyos ay masasabi natin mabuti. Mga demonyo ganun din eh. Sabi nga ni, midbidta ka, ika ang banal na sugo ng Diyos. Alagad, sinaway ni Jesus ang demonyo. Ayan. Dahil ka magribok. Talaga matibayan si Jesus ha. Sabi ni Jesus, dahil ka magpararibok. Maribokon ka mo. Ang demonyo kaya, mga tugang, maribokon. Kanaga pararibok. Delikado yan. Delikado ang mga pararibok na yan, mga demonyo. Alagad, sinaway ni Jesus ang demonyo. Dahil ka magribok. Okay? Dahil ka magribok ha. Lumuwas ka sa tawong yan. O yan, pinalayas ni Jesus ang demonyo. Sa tataramon niya ha. Sa atubangan ninda, gabos inilumpag kan demonyo ang lalaki. Danga nagluwas sa tawong ini, kadaiman lamang ini nakulugan. Maringan, nito day man nakulugan si itong lalaking na poses. Matibayo talaga si Jesus. Pinalayas niya ang demonyo. Yun ang kuyan, agadon taman sa Diyos na palayaso na ining COVID na ini. Nangalasin dagabos, asin nagsarabi. Anong mga tataramon ini? May otoridad, asin kapangyarihan, na pinagbubutan niya ang mga maraot na espiritu, asin minaluwas ang mga ini. Ang bareta, dapit kay Jesus, nakalakop sa bilog na riyon na ito. Okay mga tugang, sa tiyan pagbalik ta, sa tuyang tauan liwanag o linaw, ang sa tuyang nadahog na marhay na bareta, lalong-lalo na, anong tataramon kaya ang makapangyarihan? Yan. Mag-ingat kita sa mga tataramon ta. Ang mga tataramon ta, either nakakagaling yan o nakakasakit. Okay? Kaya mag-station break muna tayo mga tugang. Ang oras natin ngayon ay 20 minutes after 1 o'clock. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Nakagat ako ng aso! Dali! Linisan mo agad yung sugat mo gamit ang tubig at sabon sa loob ng 10 minuto. Linisan mo rin ito ng antiseptic at huwag tagpan ng sugat. Yun lang ba ang dapat kong gawin? Hindi! Pumunta rin agad sa doktor para sa tamang pagpapagamot ng iyong sugat. Ang rabies ay isang nakakahawa at nakakamatay na sakit mula sa laway, kalmot o kagat ng aso o pusa. Ang mga sintomas nito ay pagiging takot sa tubig, ingay, liwanag o hangin, lagnat, at pagsakit ng ulo ng 2 hanggang 4 na araw at pagkakabalisa, galit at depresyon. Alamin ang mga sintomas ng rabies upang maagapan ito. Bisitahin ang inyong pinakamalapit na Animal Bite and Treatment Center para sa tamang prebensyon at pagpapagaling. Munting paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Matapang ako, matapang tayo, kayang hindi aatras sa pagharap ng bukas. Hinebra ako, Hinebra tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Kasama mo ang bagong tapang sa One Hinebra Nation ng Hinebra San Miguel. Drink responsibly. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magno everyday mix savers. Starts at 35 pesos. May in
love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APEC Management. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat na masarap at sulit. Si Pauline Luna po, para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidalets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po, para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAP at CTAP Premium for as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidalets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa tuyang programang Maray na Hapon with Father Butch Bombasi OP. At gusto ko pong batiin si Teresita Hakubo na sa tuyang DCGB News Online, and of course si Marian, si Eric Samudio, okay, na nagdadaog din sa tuya niya sa, sabi niya, greetings from Samudio family, stay healthy and safe, okay. Of course si Manay Baby na nasa Japan. So mga tugang, sabi ko kasubago sa Indo bago kita mag-break, ang sa tuyang mga tataramon ay talagang ano yan eh, makapangyarihan yan eh. Sa tataramon ni Kristo, ano nangyari? Sa tataramon ni Kristo, baka napalayas niya ba ang masamang espiritu? Yan. Kita man maga, ang sa tuyang mga tataramon, sabi nga, nakaka-inspire o nakaka-perspire. O ano ba, sabi ang sa tuyang mga tataramon, nakakapagtaon ng kagalakan. It either makes you glad or it makes you sad. Okay? So nakapagbibigay ba ng lungkot? Okay? Ang mga tataramon ta o dae. Okay? Kaya hingunguhon ta na ang mga tataramon ta ay talagang nakakataon ng kaginawahan. Dahil nakakapagperwisyo. May mga tao baga ang tataramon ninda nakakapagperwisyo salip nakaka-benepisyo. May rhyme ka na naman. Ayun, siyempre makata tayo. Importante mga tugang iyan, ano? Na kita baga mag-igwaning sabihin natin na tataramon ta. Talagang nakakatabang, ano? Nakakatabang sa tuya. Bakong dain. Kasi minsan, ang tataramon din nakakatabang. Nakakapangpaluya o nakakapangpagana. Yan. Yan. So, dapat ang mga tataramon ta, so nakakapagpagana baga?
Yung mga importante yan mga tugang. Kaya sana, ngunya na apapurulayan tangani ang mga tataramon ta, nakakatauning nakakapagpakusog. Yan. Okay. Remember, sabi nga ni, ang mga tataramon na sinurata, yung mga magpagdagsuot ka mo ng tataramon, words are, ano talaga powerful. Words you write or speak to others can leave a huge impact and create lasting memory, either good or bad. Minsan dahil nga nalilingawan, tataramon. Ano mga tataramon na dahil mo nalingawan? So, tingmuda ka. O yan, dahil nalingawan talaga. Nakulugan ka Nakulgang ka, nasaktan ka. Pero yung mga tataramon bagang, dapat girong dumunta, yung mga tataramon na nakakapagbigay ng ginhawa. Nakakapagpalusog, nakakapagbigay ng lusog. Yan ang satuya. Remember, ang satuyang mga tataramon can also, sabi nga ni, can make or break a relationship. Okay? Ay, totoo yan. Mag-ingat tayo sa mga tataramon ta. Kung ang sa tuyo mga tataramon, either can break a relationship. Kaya nga, be careful of your words. Kaya sa Ebanghelyo, mahiling ta ang Panginoong Jesucristo, ang words niya talaga ay talagang magayon. Ang sinasabi nga, the words can create. Sabi ng Panginoon, dahil sa Genesis nga ni, let there be light. There was light. Okay? So, kaya nga mag-ingat kita sa mga tataramon. Okay? Words can break or make. Okay? You can express yourself, can accelerate or kill your career. Kaya, mag-ingat ka mo sa mga tataramon. Be careful. Sabi nga ni, tatawag ko mo ni mga quotation, magayon bagay ni, okay, be mindful when it comes to your words. Mag-ingat kita sa mga tataramon ta. Okay? Be mindful when it comes to your words because a string of some that don't mean much to you may stick with someone else for a lifetime. Sabi ni Rachel Walken. Okay? Totoo yan It may stick with someone else for a lifetime. Para bang ang tataramon kaya, parang parang sugat. Pag nasugatan ka, nandiyan na yan. Hihilom yan. Okay, kahit na hihilom yan, pero may peklat na. Yan, mag-ingat tayo Mag-ingat tayo sa mga tataramon ta. Okay? Sabi nga, be careful with your words. Okay? Because once they are said, they can only be forgiven, not forgotten. Yan, mga tugang. Kaya mag-ingat ka sa mga tinataramta. Kaya bago mo buksan ang iyong bibig, sabi Father Bunganga, anong sobra naman iyan? Buksan mo ang mga labi, bago mo buksan ang iyong mga labi, bago ka magbitaw ng salita, okay? Mag-isip-isip muna tayo kung ang salitang ito ay makakatulong ba o hindi. Pag hindi makakatulong, ang salita na yan, ay huwag natin sabihin. Keep it to yourself na lang. Yan. Magayong bagayan, keep it to yourself. Na kahit na gusto mong sabihin, pero ito palang salitang ito ay makakasira, wag na lang. Okay? Be careful with your words. Tanda natin, once they are said, pag nasabi na yan, hindi na makakalimutan yan. Okay? Pwedeng patawarin, mapagpatawad, pero sabi nga, they can be forgiven, but not forgotten. Nandiyan na po yan. Kaya mag-ingat tayo, Kaya palagi, mas magayon nga marhay. Ano mang ikakarahay, yan ang satuyang sabihon. Okay? Ano bang ikakarahay mo yan? Kaya kung may
makakaraot, makakaraot, dahil mo na pagsabiyon iyan. Magayon ang baga. Ano? Alam mo, training man lang yan eh. Ano? Sabi nga ni, sabi ko kasi bago mo ibukas ang iyong bibig, buksan mo muna ang iyong isip. Buksan mo muna ang iyong puso. Yan. Ang problema kasi mga tao, nauna yung bibig kaysa sa puso. Okay, minsan, ganun din. Pag may hinahanap na bagay, ang inuuna, hindi ang mata. Wala naman. Nauna yung bibig kaysa yung mata. Pag may hinahanap kayo, unahin mo muna ang mata, hindi ang bibig. Mga tao talaga, no? So, yun. So, tandaan mo kasi nakakasira yung mga tugang. Okay? The words are free. Totoo naman talaga, ang mga salita ay libre naman talaga eh. It's how you use them that cost you. Ay, totoo yan. Magayon rin yung pagkakasabing ini mga tugang. Ulitin ko words are free. Ang mga tataramon, libre. Pero it's how you use them, kung paano mo ginagamit, yan ang that cost you, nakapagpapa sa imo. Nagtataoning halaga. Okay? Kung magayon, di mas matibay, mas magayon halaga. Pag maraot, yan, nakasira. So, you remember, it's how you use them that may cost you. Yan ang sabi ni Caution Wisdom. Okay? Yan. Magayon ng mga tugang. Okay? So, yan talagang sa tuyang pag-adalan iyan, ang mga pagtataram. No? Ang mga tataramon dapat piliun ta. So, nakakatabang. So, dahil makatabang, dahil mo na pagtaram, So, itong nakakapag-inspire, yan ang sabihin mo. Sabi pa nga ni, raise your words, not your voice. Okay? So, yan ang ang sa kadaklan baga sa tuya, we raise our voices, but not so much our words. Sabi nga ni, it is rain that grows flowers, not thunder. Kasi bago, nagtaguldol. Sabi ko, parang budug-dug-dug. Muna ko, makidlat na naman. Takot ako. Kaya, maray nga ni, kadayman, harayo man sa pidlat. But anyway, sabi nga, it is rain, ang ulan, ang nakapagpapalago ng halaman kaysa ng thunder, ng daguldol. Kasi mahilig lang tayo mga thunders natin. No? Kaya nga, be careful of your voices. Kaya mag-ingat kita sa mga voices natin. Patayo nga ito, gang, ma-break mo na kita sa tuwing ipadagusta ang mga magagayunon na tataramon. Kung paano kita mag-isip muna. Isipin muna. Okay? Bago ang labi. Okay? Bago ang labi. Importante, parang hindi ka maging ngiwi. Magpasintabi. Yan. Magpasintabi muna bago ang mga labi. Kasi wala tayong pasintabi. Pasintabi muna tabi. Okay, ito gang, ang oras po natin ngayon ay 36 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang Maggi Magic Sarap. May new triple pack na. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Coca-Cola. Sarap pag magkasama. RightMed. Isang pangalan sa gamot na kailangan. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus.
Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Upang manatiling ligtas laban sa banta at peligro ng COVID-19 ang komunidad, hinihikayat ang lahat na makipag-ugnayan sa mga lokal gobyerno upang matanggap na ang proteksyon ng mga bakuna. Katuwang ang ating public health standards at safety protocols, ang kaligtasan dala ng mga bakuna ay isa sa mga mahahalagang susi upang maagapan at mapigilan ang tuluyang paglaganap ng COVID-19 virus. Piliin nating magpabakuna upang tayo, ang ating pamilya at ang ating komunidad ay manatiling ligtas. Patuloy nating ipalaganap na ligtas at mabisa ang mga bakuna. Tara na at magpabakuna. Pagmamalasakit sa masa ay ipamalas na. Ordinaryong empleyado lang ako, pero sagot ng PhilHealth ang bahagi ng gastusin sa pagpapa-hospital ko. Self-employed? Walang problema dahil may PhilHealth coverage ako. Malayo man ang asawa ko sa Pinas, kampante pa rin ako dahil alaga ng PhilHealth ang buong pamilya namin. Panatag ang loob ko sa aking pagtanda. Check din ang PhilHealth coverage namin, mga nasa pantawid pamilyang Pilipino program. Benepisyong PhilHealth. Alamin at gamitin ang tama. Bisitahin ang www.philhealth.gov.ph. Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Yeah. Chino Garcia. Servisyong Garcia. Kada ko lang mga nagibuhan sa kahigusan, sa banwang ginubatan na namigong tunay. Chino Garcia, yan ang idol ta. May tabang sa turismo, lalo sa mga negosyo, sa kalusugan, agrikultura, infrastruktura, ginobatenyo, padaba ni Chino. Kadakol na programa, asin mga proyekto, basta sa pag-asenso kan ginubatan. Chino Garcia sa tung malalaoman, edukasyon. Anumang kalamidad, umabot, tatabangan niya kita. Yan si Chino, lista dumihan, yes yan si Chino. Chino sa pag-asenso, kahobinesan, mga magurang, mga gurangan. Happy talaga, lalo pag may serbisyong Garcia. Chino, si Chino Garcia, subukta ng makinabang. May pusong servidor, tunay ka, Chino Garcia. Anbaha, nagdadaranin danyos asin perwisyo sa buhay asin propiedad nin tao. Ano ang dapat ang gibuhon pagkatapos nin baha? Likayan ang pagkakan na nalubog sa baha. Pakalakagaan ang tubig antes na inumon. Ipa-examine ang tubig kung libre sa mikrobyo. Dahil basta magpasyar sa mga inagihan nin baha, nganing makalikay sa aksidente. Dahil magdutdut sa mga electrical equipment sa binahang lugar. I-report sa otoridad ang mga naraot na linya nin kuryente, asin tubig, asin mag-igmat sa mga peligrosong hayop, siringkan halas na nagruruluwas dahil sa baha. Sarong bagiromdom kan Mines and Geosciences Bureau kan DNR. Okay mga tugang, balik po kita gilalay sa satuyang programang Marahay na Hapon with Father Boots Pombase UP. At sa tuwing hanin pinag-urulayan ang mga tataramon ta, ang bago kita magtaram, dapat isipin ta muna kung ano ang makakatabang iniho, makakatulong ba ito, makakasakit ba ito, o makapagbigay ba ng ginhawa ito o hindi. Yan. Tandaan po natin, mag-ingat tayo sa mga dila. Okay? Sabi, human tongue is a beast. Para beast that few can master. In other words, sabi nga ni, sa tuyang turuan, master ta ang sa tuyang mga dila. Okay? Sa pagsasanay, kung halimbawa ang may mga tao kasi sanay na magmura, Father, sanay. Okay? O di pwede mo rin sanayin ang sarili mo na magbigay ng hindi pagmumura, kundi pagpupuri o hindi yung paninirang puri. Yan, depende yan sa pagsasanay.
Kaya nga, bata pa, hanggat sa ngayon pa rin. Kasi lahat naman yan, nasa pagsasanay. Kung saan ka nasanay, yan ang magiging mong buhay. Ano? Para may rhyme ka naman, Father, ha? Buhay, sanay. Yung baga, kaya mag-ingat kita sa mga, Father, nasanay na kasi ako magmura eh. Bakit? Nung nag-isinilang ka ba, minura mo na kagad ang nanay mo ng PI? Bata ka, grabe ka. Ha? Eh, hindi baga, nung isinilang ka, hindi ka pa naman marunong magmura. Okay? O sabi nga ni 633, okay, tama, Father, parang balahibong napadpad hangin. Mahirap na i-retrieve. O talaga, totoo yan. May istorya nga ni na ang tataramon talaga parang balahibo. Yung sinasabi, may istorya bagay ni Noy. Si 3633, sabi niya, may sarudang ko yan, padi na gurang na. Yung padi na iniho, haluyo na naglingkod sa parokya. Kaya lang, siguro may nainggit sa iya, kinismis siya. Naning pari da iniho na may babae na nanira, sabi, ay si Father, igwaning aki iyan. Pagkatapos si Father, igwang pamilya iyan. Pakaraot sa padi. Nakatapos sa padi, anyway, gurang naman, siyempre, anyway, pinaganyo siya naman ni Father so itong nagpakaraot sa iya, taday man totoo. But anyway, nagadan. Okay? Nagadan. Oh. Pagkatapos, so, bago pala ito nagadan, itong ko yan, nagsutong babae, nabalitaan niya naghilang supadi, siguro nakonsyensya, nagduman sa convent, sa simbahan, Father, pwede pa ko magkumpisal. Sabi, okay, sige, pakumpisal. Ngayon man, aram ni Father na ito pala yung babaeng yun, okay? Sabi, ako, Father, ang nagpakaraot sa imo, araw kayo ni. Pagkatapos sabi saya kang Padre, okay, pinatatawad na kita. Pero ang penance mo, inihong gibihon mo ni. So, kung magkolekta ka ding mga 50 feathers, balahibo ng manok, okay? Balahibo ng manok, pagkatapos kolektahon mo ito. Tapos umakyat ka doon sa kampanaryo, okay? Pagkatapos, sabwag mo. So, 20 o 50 balahibong manok, itong balahibo ng manok. Sabi ka itong babae, sige, Father, pero ini ang gibuon mo. Pagkatapos mong isabwag, pulutin mo, balik mo sa kuya, iraray sa 50 pirasong balahibo. Sabi ka, imposible na, Father, imposible. Araw ba sa nakaan? Pag nakasakit na tayo ng damdamin, mahirap na po yan. Kaya mag-ingat tayo sa mga tataramon. Kaya magayon yung mga pinag-urulayan tango niyan, mag-ingat kita sa mga tataramon. Ang mga tataramon tang yan, talagang nakakaginhawa o nakakataon ng ginhawa o dae o nakakapangpaluya. Okay? So, ano bang mga tataramon na nakapagpapaluya, dahil ka nagibuhon. So, mga taramon na nakakapagpaginhawa, yan ang sa tuyang tataramon. Kaya sabi nga ni, dapat ang i-tame, o sabi nga ni, dapat ang, kung ano ba ang sa Bicol, ang i-tame, kung nag-alaga ka ng aso, dapat mong i-tame ang aso, ano ba yan sa Tagalog? Yung, i-tame natin sa English kasi yun You tame it. Okay? Because it strains constantly to break out of its cage if it is not tame. Para bang kung dahil na naturuan, okay, pag dahil mo naturuan, pag dahil mo naturuan, ang mangyari kaan, magiging wild. Okay? So yan, mga tugang, magiging wild. Kaya dapat turuan ta. Asa po yung mga, sabi nga, our human tongue, trains constantly to break out of its cage if it is not tame. It will run wild and cause you to grief. Okay? Kaya mag-ingat tayo.
Okay? Tanda natin na our kind words can change someone entire day. Halimbawa, kasubagong aga, may nakasalubong ka mo. Okay? At binalitaan mo maray na bareta. Nagbago yung kanyang buhay. No? So, one kind words can change someone entire day. Okay? Yan importante mga tugang. Kaya ngayon may oras pa. Mag-aalas 2 pa lang. So, igwa ka pa pang masasabi sa tiyan. O pagkatapos kang programa, siguro may masasabi kang marhay. Okay? So, sabihin mo ng marhay. So, dahil nakakakulog. Okay? So, tanda natin, handle our words carefully, for words have more power than atom bombs. Yan. Yan natin yan. So, kind words can be short and easy to speak, but their echoes are truly endless. Okay? Magayon ng mga tugang yan. Ang sa tuyang mga tataramon, parang iyan na, lalo-lalo na mga tataramon natin na marhay o kind words can be short. Hindi man kailangan mahalabaw ng sa imong mga kind words. And easy to speak, but their echoes are truly endless. Yan. So sa tuyang ebanghelyo kaya mga tugang, si Jesus naggamit din ng tataramon. Nangaral siya at sabi ko nga, yung mga tao ay nagtaka at namangha nang nakinig kay Kristo sa kanyang pagtuturo. Okay? Sapagkat ang pagtuturo ni Kristo ay talagang makapangyarihan. Bakit? Yung kanyang salita. Anong salita ni Kristo? Di ba? Magmahalan kayo, magpatawaran kayo. Magayunon ang mga tataramon ni Kristo. Dahil si Kristo nagsabi, o sige, pag sinaktan ka, saktan mo rin. Pag halimbawa, minura ka, murahin mo rin. Hindi, ayaw ni Kristo gano'n eh. Ang gusto ni Kristo, mag-unawaan kayo, mag-ibigan kayo. Okay? Magayunan baga, lalong-lalo na, kapatunayan ni Jesus ang kapangyarihan sa kanyang mga salita nang palayasin niya ang masamang espiritu. Yan. Yan magayunan there's power in words. Kaya tanda natin, makapangyarihan ang salita ni Jesus. Sapagkat nga, siya ay anak ng Diyos. Okay? At tayo din, bilang mga mananampalataya, bilang mga naniniwala sa Diyos, at bilang mga anak ng Diyos. Anak tayo ng Diyos, Hindi tayo mga demonyo. Anak tayo ng Diyos. That is our identity. So sabi ni Father, paano ka naging anak ng Diyos? Tao ka lang. Hindi ba nang bininyagan tayo? Tayo naging anak ng Diyos? Isinilang tayo muli? Hindi na sa tiyan ng nanay natin, kundi sa Espiritu. Okay? So bilang mga anak ng Diyos, okay, tayo ay gumaya kay Jesus. Gayahin natin si Jesus. Bilang anak tayo ng Diyos eh. Okay? Gamitin natin ang mga salita ng Diyos. Okay? Sapagkat tingnan ninyo, nung pinalayas ni Jesus ang demonyo, o kahit yung naalala ninyo yung yung temptation. Anong ginamit ni Kristo? Parang mapagtagumpayan ang lahat. Ang salita ng Diyos. Okay? Kaya nga, araw-araw, dito sa DCGB, 1:00 hanggang 2:00, ang salita ng Diyos ang atin napapakinggan. At pinapaalala na ni Father, pinapagirumdum sa tuya. Ang tataramon ng kagurang na kasi madalas, ang salita ng Diyos, hindi natin ginagamit. Gamitin natin ang salita ng Diyos laban sa kaaway. Yan po ang ginamit ni Kristo eh. Ang ginagamit kasi natin, ang salita ng tao. Yan ang, kaya nga nagkakagulo-gulo tayo eh. Kasi hindi natin ginagamit ang salita ng Diyos. Hindi nagsabing, bawal gamitin ang salita ng Diyos. No? Ang mga nagsasabi niyan, mga demonyo. Kasi nga, sabi ng, alam mo, ang ginawa ni Jesus, sinabi,
Kasi ang maingay, yung demonyo. Ano sabi ni Jesus sa demonyo? Tumahimik ka. Yan. Lumayas ka. Yan. Importante mga tugang, tumahimik tayo. Tumahimik tayo sa mga kasamaan, sa karumihan, sa kasalanan, okay? Sa mga kabuluktutan, katiwalian. Okay? Yan importante, mga tugang. Okay? Kaya sana yan ang satuyang isabuhay, mga tugang. Ano? Magayon ng baga, ano? Ang salita ng Diyos ang dapat palagi natin. Kaya pag may problema tayo, dapat saan tayo magpo-fallback sa salita ng Diyos, sa tatarawan ng kagurangnan. Ano ang sabi ng kagurangnan? Iyan ang hapon ng tatulos. Ang kadaklan kaya anong sabi niya? Ano sabi ni mama mo? Ano sabi ni papa mo? Ano sabi ni teacher? Ano sabi niya? Nakakalimutan natin, ano ang sabi ni Jesus? Yan. Ano ang sabi ni Jesus? O sa mga may problema sa pamilya, o ano haputunda, dapat i-consult natin anong sabi ni Jesus diyan. Yung salita ng Diyos. Na iskandalo ko din sa mga kapatid nating Katoliko. Bakit, Father? Protestante ka ba? Bakit kasi salita ng Diyos ang palagi niya, no? Hindi po. Tingnan mo tuloy ang mga protestante, mga kaibigan natin, mga kapatid natin protestante tuloy. Mabuti sila, pinag-aaralan, may Bible study pa sila. No? Tayo, ayaw natin ng Bible study. Sino natututo? Yung mga kapatid nating protestante kasi may Bible study. Tayo mga Katoliko, ugakunon. Bible study tayo. Father, wala pa akong time dyan. Wala akong time Bible study niyan. Wala na ako. Pero may time ako, Father, manood ng sine. Yun. Marami tayong time dyan. Kaya sana balikan natin ang Biblia. Balikan natin ang salita ng Diyos. Okay? Sapagkat ang salita ng Diyos ay buhay. Okay, mga kaibigan, inabot naman tayo ng oras ng pamamaaram. Kaya siguro tayo ay magpaaram na muna. At sabi sa Kuya Digdi 811, sabi niya, Father, pwede po bang i-practice ang dila ng tongue twister? Sabi niya, ikaw talaga 8811. Sabi ni 811, virus. Baka masabi mo si Varios. Sabi, virus, variant, virus. Ano? Ikaw talaga. Anyway, so mag-ugmaki tayo. So gamitin ang satuyang mga dila sa pananalita ng salita ng Diyos. Okay? Ang salita ng Diyos ang ating panangga. Yan. Okay? So mga katugang, nakita ka sa tuyang pangadjion. Ngayon ang oras po natin kasi ngayon ay at least 55 minutes after 1 o'clock, pero at least makapagbigay pa tayo ng oras. So tayo mga tugang ay mga G muna. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. San Miguel Arcangel, ampunin mo kami sa labanan at maging bantay ka nawa namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. Pinuwas siya ng Diyos na pinagmamakaawa namin sa iyo. At ikaw, prinsipe ng mga po sa langit, sa kapangyarihan ng Diyos, ipunit mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at ang lahat ng malulupit na spirito na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Diyos, mabalas po mga tugang na ginanyan sa tuyang programang Marhay na Hapon. Sana ako po ay nakapagtao sa indo ng inspirasyon at sana gamitin ta ang sa tuyang mga dila sa pananalita ng salita ng Diyos. Okay? At gamitin natin sandata ang salita ng Diyos. Okay? Alat ng oras. Yan ang ginamit ni Kristo ang salita ng Diyos. Okay? Tingnan mo, napalayas niya ang masamang espiritu. Okay?
Ganun, gamitin natin ang salita ng Diyos. Hindi po bawal gamitin ang salita ng Diyos. Kapagkat ang salita ng Diyos, makapangyarihan. Okay? Gamitin natin ang salita ng Diyos. Kaya nga, yan po ang napakagandang sandata ng isang taong mananampalataya. Ang salita ng Diyos. Okay? Pwede na natugang sa aga, mag-readingan kita giraray, alauna hanggang alas 2. Po si Father Boots Bubasi OP na nagsasabing marhay na hapon, Diyos mabalo, Sento Gabos, and I love you. Bye-bye for now! We give ourselves and faith. We stand before the grand horizon. 500 years of faith, grateful today. Maring Toyang, totoo itong nagtatauda ang CSI nin 1,000 sa ma-enroll na grade 11? Ay, sus man ini si Perla. Nao dyan ka na baga sa balita? Iyo po tabi, aparte sa 1,000 na tinatauninda sa ma-enroll na grade 11, libre pa dyan ang tuition, miscellaneous fees, ID, as in learning modules sa grade 11 buda grade 12. May 200 pesos pa nga ni Ika kung may ma-refer kang grade 11 na magpa-enroll sa inda. Dakulaon talagang tabang ninda mare, lalo na sa panahon na ini. Yes, tabi mga ka-CSI, nagtatao pa kaming ayudang 1,000 pesos sa mga mapa-enroll na grade 11. Aparte yan sa libreng tuition, miscellaneous fees, ID as in learning modules sa grade 11 buda grade 12. May kaiba pang lecture video ang samuyang modules for more comprehensive and interactive learning experiences. We have qualified and dedicated teachers guaranteed to cultivate your life skills and nurture your better attitude. We also have CHED-recognized 4-year degree courses in computer science and BS in information systems. And together with our ladderized 2-year associate in computer technology course, you can have our college courses at 7,500 pesos for a semester, which can further be reduced to 6,500 pesos if paid cash. We also give 200 peso referral ayuda for each first-year referred enrollee. You may also apply at CHED for their half and full scholarship for our degree courses or priority courses, and there's 2-5 scholarship. Oh, ano pa po ang pigahalat nindo? Tara na po kamo sa Computer Systems Institute, kung saan garantisado ang kalidad kan sa indong edukasyon. For here at CSI, the only thing best is the price. At Computer Systems Institute, opportunities are options at free or negligible price. For details, call 0928-028-0579 or watch our interactive Facebook CSI TV programs or visit our office. Come one and all, let's dream big, get involved, and aim high at CSI. Nahihirapan ka bang matulog? Baka insomnia na yan. Narito ang Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. Ang pampatulog mo, pampatulog nating lahat. Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. The Doc F Sleep Aid Formula. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Sa panahon ngunyan na may pandemya, kulang ang sadiring kayod sana. Kaya sabi kang ama ko, kaipuhan may giraray na may kamot na matabang para kita mag-asenso. Iyo ini ang basihan kang magayon asin progresibong banwaan. Yung lahat aangat, walang iwanan. Ini po si Grace Poe. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulog kilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami tabaka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom min Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulog
mapulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa satuyang Diyos. Sa narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnone Juice at Philnone Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hiniga, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap na sa orange, yummy, banana, Lemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Vitex Nagundo L. Lagundi Reef is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Maaari nang mag-enroll para sa school year 2021-2022. Ang University of Nueva Cáceres ay kasalukuyan ang tumatanggap ng enrollees para sa basic education, college, School of Law at School of Graduate Studies. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag lamang kay Janet sa 0907-156-6898. Experience UNC's quality education and nurturing environment. At UNC, you are future ready, work ready, and life ready. Enroll now! Ang saranggola at ang tali nito ay maaaring lumapit, sumabit o bumuhol sa linya ng kuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng tali ng saranggola ay maaaring daluyin ng kuryente at maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente dahil dito. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Radyo DZGB, 4 minutos makalihis ang 2:00. Hali sa DZGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Para sa pang-2:00 na pagbabarata, ngunyan pong aldaw ning Martes, petsa 31 kan bulan ning Agosto taong 2021. Igaadala na kan Interagency Task Force Technical Working Group or IATF-TWD ang pagtataonin insentibo sa mga fully vaccinated individuals. Sinabi ni Metropolitan Manila Development Authority or MMDA Chairman Benhur Abalos na pinag-aadalan nin marhay kan IATF or IATYF kung tutugutan na makalaog sa mga malls, restaurants asin iba pang mga establishmento sa Metro Manila ang mga fully vaccinated individuals tanganing makabangon ang ekonomiya. Sinabi niyang bago pinagkukonsiderar kan gobyerno, may kinaarama digdi lalo na ang epekto kan pabago-bagong variant kan COVID-19, mga datos sa ibang nasyon asin ang vaccination rollout sa nasyon. Sinabi niyang dakol pa man giraray sa mga Pilipino ang bako pa bakunado. Yan ang pang-2:00 na pagbabarata digdi po sa Radyo DZGB. Ini po si Kuya A. Marhay na hapon. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Bear Brand.